Hoy, kumusta mga basher? Ngayon pupunta kami doon kung saan pwede kami magpa-inject ng anti-rabies naman niya akong kauban. Oy, gusto niya talaga magpa-inject kasi ano nga, nagreklamo na siya sa kanyang balat kasi yung skin niya kasi masyadong naninilaw. Char. So ngayon pupunta kami doon sa center para kukuha kami ng libreng turok. Libreng turok yung parang saso yung anti-rabies kasi nga natatakot na ako sa friend ko kasi makati-kati na doon yung mga balat niya. So ngayon, nandito kami ngayon, mga kulungoon friend. Nandito kami, sasakay na kami ng pedicab kasi nga, nagmamadali kami sa oras na eh. So ang tagal-tagal kasi ni bakla. So ito na nga, nililibang na lang ng sarili ni bakla ang diputang bayot na to. Kasi nga, akala niya kasi, hindi daw kami punta doon magpapa-inject ng rabies kasi nga malapit na siyang maging aso. So ito na nga, bumaba na nga kami doon sa sasakyan kasi nga, nagbayad ng bading. So pagdating namin doon sa sa may health center, shout out pala dyan sa may nagbantay sa may health center madam. Kasi papunta namin doon, hinaharang kami na lalaki. Kasi ang sabi niya, saan kayo punta? Magpa-HIV test, rabies, anti-rabies po ang aking kaibigan. Tapos ito nga sabi naman ng lalaki. Tsaka na-decline mo ang kuan kay need of face mask. Ato ba ito face mask mama? So naharang mi sa entrance kay need of face mask bago mo sulod sa kuan. Sa entrance sa health center. So ito na mga uto-uto, bumili din ng face mask na makapasok lang doon sa sinasabi lang health center. Bakit mag-face mask? Wala namang COVID, piputa tong taong to. So ito na, ang dalawang uto-uto pumasok naman doon sa sa may health center. Naloko ako, pumasok si bakla doon sa may agriculture. Anong tawag doon, magtatanim ka ng bigas? Baliw tong bakla doon, sinabi ng babae doon sa harap yun yung HIV test, dyan, room. So pumasok naman kami doon. Pagtingin namin, ay naku, loka ako. Tatlong bakla, ay dalawang bakla pala nandun. So yun na nga, nandun na kami sa loob habang si Monek, parang namumutla ang puti-puti ng kanyang mukha. Diyos ko, sabi ko sa kanya, okay ka lang ba bakla? Sabi, okay lang daw. Road to positive daw ang show, sabi ni bakla. So yun ang mga kadiputan, nandun na kami doon sa sa loob. So medyo nanginginig rin ako kasi Diyos ko dahil baka ikaw na positive, makatakot naman na yung mga tao sa'yo, parang ka na, nakakadiri kang bakla kapag positive ka. So second attempt naman, zero kami ang pinakamalas-malas na bakla na dito ngayon sa health center kasi pinapunta naman kami doon sa may Magsaysay. Ginoo ko. Sabi niya, doon tayo punta dahil kasi mag-reschedule daw nga, August 30 ba yun bakla? Yung schedule. So, yung eksena namin, punta kami doon sa Magsaysay kasi doon daw ang doon daw ang sa Magsaysay na health center ang sabi nila. So, yun na, pagpunta namin, pagdating namin doon sa Magsaysay Health Center, akala ko, daycare center. Hindi pala, center pala nila yung maliit kasi nasa suksok, nasa pinaka gilid-gilid doon sa looban, hindi masyadong halata na health center pala. So, iyan na nga, mga ilang minuto lang, dumating na yung mga health personnel ng City Veterinarian Office. So, nandun na, ready na daw yung vaccine, yung tawag nung pang-inject ng rabies. So, ang bakla doon, nandun na si Monique. So, may finipil pa na siyang yung tinatawag nating profiling para mag-start ang pagkukuha ng dugo. At syempre, ako din naninigas na. Diyos ko dahi. So, ayan naman, at this moment, Diyos ko dahi, namumutla na rin ang lolo niyo bayuat. So, takot na takot din ako kasi Diyos ko dahi, mag-positive. Diyos ko, bakla, di ko ano gagawin ko. So, ito na nga mga diputan, the results are in. So, mga kulungoon, hindi ka namin nagpa-check. The result is here. Nasaan kuan pa yung... So, the result is in. So, patanaw daw kung sa bagyo, dagulbaan ko. Oh my God. Non-reactive. Wow, congratulations. At tanaw daw ako, abi. Pagkita naman ko, nag-lisod ko dalagkuan. Itanaw daw sa ako ang results sa HIV test. Non-reactive also. Yes, thank you so much. So, nakulbaan good me, as in. Tagaan mo og lubricant of condom. So, nakakag-ayuda ang City Health Office. So, na siya mga free lob at saka free condom. Hasta nag-lubricant, nara So, karon na, wala gid among tunok kay wabita ka ba no? So, first time na nagpa-HIV test. So, perfect kaayo in God's timing. We are non-reactive. So, meaning negative. Walay antibodies na HIV na detect sa mga madugo. So, we are so happy. Thank you, guys. So, hello mga kulungoon kong friends. So, ngayon, negative po tayo ngayon. Non-reactive po kami ni Monique Perez. So, actually, kami dalawa pumunta dun sa center. Kuday, nasa bahay pa ako. Natatakot na ako. Parang kinakabahan ako. Baka malay natin, nag-positive tayo. Pero,
parang 50-50 lang yung nararamdaman ko kasi nakuhaan na din ako ng dugo eh. Sabi na pag nakuhaan ka na ng dugo, nakapag-donate ka na ng dugo, possible daw na pag di ka tinatawagan, so good yung dugo mo. Walang nakikitang antibodies na tinatawag natin HIV sa yung dugo. So ngayon, ang ano ko sa inyo, dapat mga babae, lalaki, tomboy, bakla, or ano-ano ka, kung sino ka man, kung ano mga preferences mo sa buhay mo, huwag kang matakot. Pumunta ka sa inyong malapit na health center hub, yung tinatawag ng HIV hub, magpa-HIV test na po tayo kasi di natin alam kung nag-positive ka ba. Kasi nga, nakakatakot ang magkaroon ng HIV. Diyos ko, nakakatakot, walang lunas ang HIV. Walang lunas. Kaya kung ako sa'yo, pumunta ka na sa malapit na health center, huwag kang matakot. Kahit kami natakot kami nung una, pero una lang pala. Pero pag nalaman mo na negative ka, non-reactive ka, oh my God, ang sarap sa pakiramdam. Parang naibtan kag tunok. So, anak lang. So, thank you for watching. That is for today's video. Negative po kami. At ito din ang kanilang pamigay. Meron silang pamigay na isang box ng condom. Tapos, malulula ka. Sobrang dami ng lubricant. Diyos ko, dahil nakakaloka. Oh, so, lubricant yan, ha? So, kung gusto nyo magkaroon ng ganito karami, pumunta na kayo, magpa-HIV test na kayo. So, ano pang hinihintay nyo? Go na sa may mga health center hub na nag-check ng HIV test. Ano? Open. Siguro na open. I-open. Tingnan tama na eh. So, i-open natin yung condom nila kung ano ang sizes. Jares. So, ito yung condom nila. Perfect yung condom nila. So, Juntis. ito yung condom, mama. So, unboxing natin yung condom. Ang daming, my God! Ang daming condom! Ang daming condom! So, With S, condoms. kung gusto, condoms. Ang daming condoms. Ang daming condoms, mama. So, baka gusto niyo bumili. Ng piso na char lang. Open ang isa. Not for sale pala ito, oh. Hindi ko pwedeng binibenta. Pamigay lang. Sige. Pamigay. Hindi naman ako nag-condom. Sino bang kinokondoman ko? Yung boyfriend ko. PM lang kang Trexie Hermiguera Perez kung kisa mga So that is for today's video, mga kulungon. Thank you for watching. So ano pang hinihintay mo? Pa-HIV test na kayo. Go, go, go! Laban! Laban. So ito na, negative po tayo. Non-reactive. Thank you for watching. Open.